Once again, papasok na tayo sa Kamiling. Ito yung pero parte pa rin ng ito, Bayambang. Pero pagdating natin sa tulay na yan, pagbaba, ano na yan, Kamiling. Yan. At may konting traffic yan sa bago akyat. Pataas. Sana kayang-kaya namin yung sasakyan natin. Kung may traffic dito, may ginagawang daan. Ayun. Lumang tulay. Ginagawang tulay dito. Old bridge to. Tagal na ito. Panahon pa ng ano ito? Spanish origin. Itong tulay na ito. Kon na yun. Laging nire-repair siya. May duration naman. Tignan natin yun. Itong Bayambang ito, Kamiling Bridge. Isa rin itong pinakamahaba. Tapos may ilog ito. Tawag ng ilog ito na pinakaluwag na rin sa Central Luzon. Dito tumatakbo yung tubig galing doon sa parte ng Tarlac, Nueva Ecija. Ayan, magkakarugtong na yan eh. Tulay na yun. Dito yung the longest bridge din dito sa Pangasinan. At ano natin bababa tayo. Barangay San Vicente ito. Papasok na sa Kamiling. Kamiling, Tarlac. Ito yung boundary ng Tarlac at Pangasinan. Kamiling. Dito sa Central Pangasinan. Kasi nasasakop tayo ng Central Pangasinan. Ang Bayambang tsaka Malasiki, Santa Bana, central part of Pangasinan. Yan. Meron tayong police dito, checkpoint. Ayan. Sinisipak itong police na ito. Ayan. Takot pala yung police kung alam mo may nagkakamera eh. Abanti ka agad eh. Makamera ako. Bawal yung eagle ito. Siguro. Kaya ano ito eh. Ito na tayo, sa Kamiling area na tayo. So, once again guys, medyo ano tayo, cut muna tayo at babalik tayo maya. Maraming pong salamat sa keep on watching sa inyo lahat. At habang kumakain pwede kayo muna dito live tayo. So thank you very much. Huwag kalimutan yung kwan natin dyan, yung subscribe and share. Tapos meron din ang show your support at pindot lang ng mga stars para makatulong naman sa akin. Maraming pong salamat. Yan ang Tarlac na yan ang boundary. Ito na, dito na tayo. So once again, thank you very much at mamaya babalik ako.